Uy, mga katupay. Dito yung bata na lalaki, mga tupay, ang magaling magtanggal sa puzzle, mga tupay. Oh. Boy! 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 Galing ka sa school? Ayos ah. Okay, sige, may tatanggal na naman ako sa'yo. Ah, ito. Ayan oh. Ay, madali lang. Ah, sige, tanggalin mo. Kung matatanggal mo ba? Okay. Ha? Galing ka sa school pala. Pang umaga ka. Ayos ah, mag-aaral ka ng maigi ah. O sige, tanggalin mo muna yan. Sige, magaling ka magtanggal eh. Magaling ka magtanggal ng puzzle eh. Kuya, minsan ko lang po. Sige, sige, sige. Hindi na matanggal. Medyo tumagal ah. Tumagal, tumagal, tumagal. Eh. Natanggal talaga mga tupay. Kaya nga, natanggal talaga. Ay. Natanggal talaga mga tupay. Oh, galing ah. Ayos. Ay, ayos ah. Okay na, okay na. Magbabay na, magbabay na. Basta, natanggal mo na. Magbabay na. Babay ka na. Bye-bye. Natanggal talaga mga tupay. Matalinong bata talaga to ah. Bye-bye. Yung pa ako tingnan. Another challenge, 3 minutes. So, tanggalin mo Nilo. Yan si Nilo. Nilo matalino. Yan. Tanggalin mo Nilo kung matatanggal ba. Uy! Gulat. Natatanggal kagad mo ya. Natatanggal kagad ni Nilo. Oo. Ay, subukan mo ibalik kay mahaba pa naman ang oras eh. Oh. Wala pa 1 minuto, natanggal na kagad ah. Ah! Ang bilis. Ang bilis ah. Oh. Wala, madali lang pala to. Ha? Wala pang 1 minuto. Galing, magaling, magaling.